Yamers! Welcome po ulit sa ating Pagkaing pinaSARAP. So ngayon magluluto po tayo ngayon. So may paulit-ulit. So ngayon magluluto po tayo ng egg roll. So sobrang bilis lang po ito. Walang masyadong ingredients. So I hope magustuhan nyo. So i-prepare ko, then mag-start na po tayo. Balik po ako. So ito po yung mga sangkap na ating gagamitin para sa ating egg roll. So 1 small carrot, sliced into small cubes, very small cubes. Yan. Spring onion, finely chopped. Bell pepper, cut into small cubes. Six pieces of eggs. Salt, around 1/4 teaspoon, and pepper, around 1/4 teaspoon. Okay, so mag-start na po tayo. Crack natin yung ating egg. Then, lagyan na natin yung ating spring onion. Ang ating carrot. Ang ating bell pepper. Yung ating cheese. So, lagyan din natin siya ng salt na. And yung pepper. Then, twist lang natin siya. So, sa ibang gumagawa po ng egg roll, ni-strainer po nila yung egg para yung mga buo-buong white na hindi madaling i-beat. So, inaalis nila yun. Pero for me, I rather have all together na ganito para mas madali at mabilis sa oras. So, iluto na natin siya. So, magpainit tayo ng pan. So, kung meron kayong much wider, around 30 cm, so ang gamit ko is 28 cm lang. So, mas okay yung medyo malaki-laki. So, ano nga natin siya ng mantika. So, naka-medium heat tayo. So, lagay na natin siya. Try nating i-fold yung side na to.
Lagyan pa natin yung kabilang side. So ayan, na-roll na natin lahat siya. So don't worry kung medyo nabakbak siya. So ayan, pwede na nating hanguin yan. At kainin na natin. So let it cool around 1 to 2 minutes bago natin siya hiwain para hindi siya mag-iba. So ayan, tapos na po tayo sa ating egg roll. So simpleng-simple, madaling gawin. So I hope magustuhan nyo. So hindi yung ordinary egg lang yung ating niluluto lagi. So tikman na natin siya. Sa ibang egg roll, wala silang nilalagay na cheese. Pero kasi ako mahilig sa cheese, so nilagyan ko siya ng cheese. So tamang-tama itong pang-almusal nyo, merienda, at kahit pang-ulam nyo to, masarap. Try nyo po sa inyong mga bahay, tsak na magugustuhan nyo to. Simpleng-simpleng recipe natin. Tumansik. So hanggang sa muli po. Salamat sa inyong panonood at tinapos niyo yung video na ito. So sa mga bagong daan sa ating channel, so huwag niyo pong kalimutan i-click yung subscribe button sa ilalim ng ating video at yung notification bell para manonotify po kayo pag may bago tayong upload. So sa mga ka-OFW ko na nahihirapan mag-isip ng ibang pagkain na iluluto, so try niyo po ito. So lagi niyo pong tatandaan, be happy, be positive, enjoy life. Ingat po kayo lagi. Salamat po. Hanggang sa muli.